Hello beauty, good evening. For today's video pa lang guys, magluluto tayo ng drumstick. Ayan gang. Ayan, where is my kutsilyo? So, hiwain muna natin yan siya palangga. Kasi short marinating ko yan siya. I just bought it yesterday kasi 30% ito beauty. So, medyo nakatipid ng tindera. So, ayan siya. Apat lang kasi, isa lang kasi nakita ko and the rest, ayan ko na lang ng ibang other food. Kasi alam ko hindi to kulang ito sa tatlong bata eh. So I will be either substituting other food. Gusto nila kasi yung drumstick lang kasi malinamnam daw yung drumstick lang. So ayan siya, i-marinate ko ito ng itlog. I-marinate ko yan siya gang. So marinating egg. Ayan. So, ayan beauty. Marinating egg. Tapos, after that, I will be putting, I will be putting, gewurst pa lang. Ayan. Kanublaw, everything. Lahat na yan siya. Ayan lalab. Lagyan natin ng konting yan palangga. Marinate ko lang yan siya palangga. Marinate na lang yan siya. Ay, asin pa pala, asin. Kailangan ng asin yan siya. Hindi pa updated ang ang akong video gang. Bilis-bilisan na itong mga lalabs. Ayan yung lalabs. So, I'll be back later. Ko muna yan siya. I-marinate ko muna yan siya dyan. Ayan. So, I'll be back later, okay? I'm back, lalabs. So, habang nagmamarinate pa yung palangga, magagawa tayo ng para paneer. Paneer ko. Ayan siya. So, ayan gang. Gawin ko yan siyang gang palangga. Lagyan ko ng mga sangkap para tuloy-tuloy na yung ating pagluluto. Tapos, habang nagmamarinate ako, nag-on yung herb para mabilisan yung ating So, ayan mga lalabs. Short video later, I will be showing you kung yung finished product natin. Thank you so much mga lalab. Wala nang edit-edit ito mga lalabs. Dire-diretso na ito gang. Ciao!